Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo po lahat ay niling tayo po lahat tumayo. Tayo po lahat tumayo mga minamahal bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin na ating pong minamahal na mangaral sa araw na ito, ating beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin manamahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Papagpala po namin ang Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Sa unang dalangin namin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Kami po'y nagpapasalamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ganitong gintong pagkakataon na minsan pa, mahal na Panginoon, na kami po yung pinagkatipon upang sambahin ka namin sa Espiritu at katotohanan. Mahal na Panginoon, hallelujah. At kami nagpapasalamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na paghipo, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy na kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa bawat sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa pagparito, mahal na Panginoon, na patuloy pagprovide na lahat ng aming mga pamasahe, mga gasolina, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, hallelujah. Kami nagpapasalamat sa tagumpay ng banal na gawain. Simula sa pag-MC, sa pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song, sa mga buhay na pinagpalang patutuo ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah. Na sila nagsilbing kalakasan sa aming pananampalataya, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, sa katapatan ng iyong mga anak, sa pagbibigay ng kasamang bahagi tandog, sa patuloy na pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon, maraming salamat, O Diyos. At ganoon din sa iyong pagkilos sa aming ang kalagitnaan, mahal na Panginoon, sa pag-awitan ng beloved choir, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong patuloy na kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah, na hindi mo kami iniiwan, mahal na Panginoon, hallelujah. Na nandiyan lagi ang pag-ibig sa amin, hallelujah. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, kami dadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Mahal na Panginoon, hallelujah. Iyong kahabagan ng iyong banlingkod, mahal na Panginoon, hallelujah. Saga ng aking wala akong magagawa, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah, ikaw magbigay ng pangunawa, mahal na Panginoon, sa bawat sa amin, hallelujah. Na maunawaan namin ang iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Tulungan mo kami, O Diyos, hallelujah. Saga ng akin, mahal na Panginoon, wala po akong magagawa, ako'y basahan lamang, mahal na Panginoon. Wala akong kakayahan sa iyong salita, mahal na Panginoon. Ngunit aming samot na langin na patuloy mong kahabagan, mahal na Panginoon, ikaw ang magilagay ng salita, mahal na Panginoon, hallelujah. At maging sa aming mga, hallelujah, sa pangaral to na yung mahal na salita, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, lahat ng dibungon yung hadlang, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, praise the Lord. At ako po'y bumabati o nagbibigay po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-aalala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Nier, sa ating mga beloved elders, natin pong kapiling ngayon, manmahal. Talagang hallelujah. At sa ating mga minamahal na ginigil na mga minamahal na kapatid, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, dahil talagang
tayo minsan minamahal ay talagang nadadako na kung saan. Ito po sa grabing panahon minamahal, na talagang tayo nasa grabing panahon na minamahal. Actually ngayon, may parating na super typhoon. At ito'y medyo nagparamdam sa ating kanina. At talagang, at sana ito manamahal at ating sumamo at sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang ito'y ilis na ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang tunay naman na mahal na talagang wala naman imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? At tunay naman na mahal na talagang ito'y marami na pa rin pangyayari sa atin na talagang napakabuti ng Diyos. Dagaya nung nakaraan din minamahal na nagdeklara sila ng meron daw super typhoon. At tunay po minamahal na talagang yan din po ay nawala minamahal sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ako rin po minsan pa minamahal na talagang bumabati po sa inyo ng magandang umaga. Minamahal at tayo po mag-aaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating pong ihanda ang ating mga ballpen, lapis, ang ating Biblia. Amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na kapatid, bahagyang magising po lamang tayo, minamahal, dahil saglit lamang po ito, minamahal, upang tayo lubos na pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ating pamagat na minamahal ang ating pag-aaralan ng the 9 fruits of Holy Spirit. Tunay minamahal na talagang kung ating iisipin minamahal dahil sa mga dati nating buhay minamahal, gaano ba talaga kahalaga ang Espiritu ng Diyos? At actually, minsan sa pagkakaroon ng Espiritu ng Diyos minamahal, dahil ang inakala rin ng lahat ng tao, kagaya natin noon minamahal, nung hindi pa natin nasumpungan ng ministeryong ito, talagang kiniklaim natin na mahal na tayo, mga anak din ng Diyos. Kiniklaim natin na mahal na talagang meron tayong Espiritu ng Diyos. Kaya tinatawag natin nating sarili mga Kristiyano. Although, hindi pa tayo nababautismoan sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang ating kiniklaim yan mahal, talagang halos maraming tao. Pero, ano ba talaga ang tatak ng pagiging isang Kristiyano? Yun nga po, may namahal na talagang, gaano ba talaga kahalaga, may namahal na isang tao ay dapat magkaroon ng Espiritu Santo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po, may namahal na talagang sa buhay ng tao, may namahal na kapag walang Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon ay parang isang bahay, may namahal na talagang yung walang bantay na pwedeng pasukin ninuman sa kahit anong oras, may namahal. Talagang nandyan minamahal, talagang laging nakaambang ang panganib. Na talagang isang napakahirap na bagay minamahal, talagang lalo na minamahal, talagang ito yung laging napakadelikadong bagay minamahal. At tunay po minamahal na talagang minsan minamahal, lalo na po minamahal sa panahon ngayon minamahal, talagang napakahirap na sitwasyon na tayo walang Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil lalo na sa grabing problema, grabing panganib sa paligid mo na mahal. Nandyan na aksidente, kanan, kaliwa, mga karamdaman na talagang nandyan mo na mahal, talagang laging nakaambang ang panganib. Ngunit mo na mahal, ito'y isang napakahalagang bagay na tayo magkaroon at mapaalalanan, lalo na dito sa mga bunga ng siyam na bunga ng Espiritu ng Diyos. Minamahal, upang tayo magsilbing guide ito sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din sa ating mga webcast viewers na kanilang mapansin, minamahal na talagang ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon ay hindi lang basta paglilingkod. Kinakailangan talagang tanggapin ang pinakamamahal na Panginoon at mabautisman sa pangalan natin pinakamamahal. At kinakailangan talagang magkaroon ng Espiritu ng Diyos. Sabi nga ng Biblia na talagang isang napakahirap na bagay minamahal dahil sabi nga ang walang Espiritu ni Kristo ay hindi sa Kanya minamahal. At tunay po minamahal na at kung paano matanggap yan minamahal, sabi nga po ng Juan 1:12, ganito bang sinasabi? Dadapot ang lahat ng sa Kanya nagsitanggap ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos sa makatuwid bagay ang mga nagsampalataya sa Kanyang pangalan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal na binigyan ng Diyos ng karapatan yung mga taong nagsitanggap sa Kanya minamahal.
sa kanyang marilag at banal na pangalan. At hindi lamang doon natatapos, minamahal, sa pagtanggap, kinakailangan dapat matanggap din ang bautismo ng mahal para tayo maselyuhan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Nasabi nga rin po ng Gawa 2:38, minamahal talagang na pagkatapos nating sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon na atin daw tanggapin ang bautismo sa kanyang banal na pangalan. At sabi nga ng Gawa 2:38, na sinabi sa kanya ni Pedro, magsisi ang bawat isa sa inyo, magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Kristo sa pagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin nyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Nandun na mahal na ating tatanggapin ang Espiritu sa pamagitan ng bautismo na mahal. Dahil yung nga po yung reglamento ng kaligtasan, una tigit yung pananampalataya na tayo manampalataya, pagtanggap sa Panginoon at bautismo sa tubig. At yung nga po yung pang-apat, yun yung bautismo sa Espiritu Santo na ating tatanggapin ng Espiritu Santo upang tayo magkaroon ng Espiritu ng Diyos. At tunay manamahal na talagang napakabuting ganito, manamahal na tayo magkaroon ng ganito upang masecure manamahal ang ating paglakad sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Dahil sabi nga po manamahal ng banal na kasulatan, ayon nga po dito sa ating nabanggit manamahal, na ating pong yung sa ating pagkabautismo, sa ating tinanggap natin ang banal na Espiritu, ang ating pinakamamahal na Panginoon nung tayo mabautismuhan, manamahal. Tinanggap natin ang Espiritu ng Diyos, nandun manamahal ng ating mga karamdaman, gumaling ang ating buhay, nandun manamahal ang ating binago ang ating buhay, nandun na ang ating mga problema, nabigyan ng solusyon. Nandun minamahal talagang umabot tayo hanggang sa punto na talagang na first love tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po naman mahal na talagang ito ay isang grabing pagpapala minamahal na talagang nandun minamahal talagang sa ating naramdaman na grabing pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung tayo dumalo ng linggo, ang gusto natin Miyerkules na ulit. Kapag tayo dumadala ng Miyerkules, ang gusto natin Biyernes na ulit minamahal. Yan ay isang grabing pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon na ating maramdaman, minamahal, nung nagkaroon tayo ng Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, minamahal, na talagang grabing pagpapala dahil sabi nga po ng banal na kasulatan na ang mga bunga ng Espiritu ng Diyos, minamahal, nandun, minamahal, ang grabing pag-ibig, grabing ating pumbasahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Galacia, Kapitulo 5, ang talata po ay 22 hanggang 23. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Galacia, Kabanata po ay 5, talata po ay 22 hanggang 23. Ito po ang nakasulat. Datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Yan po ang siyam na bunga ng Espiritu Santo na kung saan minamahal talagang grabing pagpapala ng Diyos na kung saan na dapat natin makita at dapat natin masubaybay minamahal. Kung pwede nga lang po minamahal yung mga bunga ng Espiritu Santo ating isulat na malaki para ating makita, mamonitor maging sa ating mga sarili minamahal ayon sa paglakad natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ito ang sabi po sa English manmahal, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Ngunit alam niyo minamahal dito sa Tagalog, yung pagtatapat minamahal, ay walang faith dito sa, sabi nga, faiths dito sa English minamahal, parang napakalayo po minamahal dito sa Tagalog translation, na ang nakalagay dito sa halip na faith ay pagtatapat. At alam naman natin na talagang sa bunga ng Espiritu ng ating pinakamamahal Panginoon, talagang kasali ang faith. Amen. Doon sabi nga, a man without faith is impossible to please God. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya sa totoo lang po, minamahal, sabi nga po ng Biblia, minamahal, kundi ang ating number one, minamahal, talagang ibinigay ito ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating mga salitang ito upang tayo bigyang guide ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating paglilingkod. Dahil sabi nga po ng Biblia, ang Espiritu ng Diyos kapag sa ating patuloy na paglilingkod,
kapag ating napabayaan, minamahal, kapag tayo'y nagkulang, minamahal, ating napipighati ang Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandun minamahal ang Espiritu ng Diyos ay umalis, minamahal. Kaya ito'y magsilbing babala sa atin, minamahal, nandun minamahal na talagang dapat nating talagang makita lagi ito. Kaya nga sabi nga ng malalakas natin, lagi daw natin bulay-bulayin ang mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun minamahal na talagang sabi nga nating beloved ordained preacher, kapag tayo'y nagkakatipon, minamahal, na wag daw nating hayaan, minamahal, na hindi natin maramdaman sa tuwing ating pagkakatipon ng banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na po, minamahal, na sa ganitong panahon na nalalapit ng panahon, minamahal. Tunay po na talagang grabe na rin po ang ating panahon ngayon, minamahal. Hindi lang po ito isinasama sa balita, minamahal. Actually, ang inyong lingkod, minamahal, meron po akong kaibigan na ilan po yung kaibigan ko na marine sila, minamahal. At nandyan sila, minamahal, na talagang nandyan sila, minamahal, na nakadeploy, minamahal. Sabi nga niya, minamahal, talagang dyan sa may West Philippine Sea, minamahal, halos nagigirian na po yung ating Philippine Navy at saka mga Chinese, minamahal. Nandyan na talaga na may nakaambang silang mga panggera dyan, ngunit hindi lang talaga sinasabi sa balita. Ngunit ganyan kagrabe ang ating panahon na minamahal, na talagang anytime, sasabog na yan, minamahal, na anytime. Ngunit alam natin, minamahal, talagang nandyan napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Nandyan na patuloy na nagpapaalala, patuloy na gumagabay sa atin ang pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Talagang ating pagsumikapan, minamahal, hallelujah, na sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Dahil tunay po, minamahal, na talagang isang napakadelikadong bagay na ating mapabayaan, minamahal. Ating tignan, minamahal, na talagang kagaya nga po nito, minamahal, sa isa sa mga bunga ng Espiritu ng mahal na Panginoon, ito yung pag-ibig. Sabi nga rin po ng Galatia 10, minamahal, nandun, minamahal, na talagang ang pag-ibig, minamahal, na wag daw natin ipagkait yung ating pag-ibig, minamahal, na pakitaan ng grabing pag-ibig, lalo na yung ating kasambahay, minamahal, sa pananampalataya. At talagang nandun, minamahal, talagang magkaroon tayo ng grabing pag-ibig na talagang hindi sa paningin lamang ng tao, minamahal. At ganoon din, minamahal, yung joy, minamahal, kailangan daw natin magkaroon ng grabing kagalakan, minamahal, na talagang nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon, na talagang ating kagalakan na talagang grabing pag-umapawin, minamahal. At ganoon din, magkaroon tayo ng peace, minamahal, yung grabing kapayapaan na hindi mababalisa, minamahal, sa mga anumang bagay. Ating pagtitiis, minamahal, yung long suffering, minamahal, at saka yung gentleness, minamahal, na dapat nating laging matignan sa ating sarili, minamahal. Lalo na, minamahal, talagang sa buhay ng isang Kristiyano minsan, minamahal, lalo na sa pagtagal-tagal sa paglilingkod, minamahal, dumarating talaga minsan sa pagkakataon, minamahal, na talagang parang nakakaramdam ang Kristiyano na parang minsan naaawa sa sarili. Nandun na, minamahal, na talagang napapansin na lamang, minamahal, na talagang ano ba to? Parang naging Kristiyano ako, kung kailan ako naging Kristiyano, parang kailan pa ako, doon pa ako nawalaan, kung kailan ako Kristiyano, para bang naikukumpara na lamang yung sarili minsan sa mga ibang tao, nandun na lalo na sa mga hindi naglilingkod, doon nakikita na nandun ang pagpapala sa kanila, minamahal. Ngunit talagang minsan ginagawa lamang yan ng diablo, minamahal, upang talagang pagtakpan yung mga bagay na magaganda na ginagawa ng Diyos sa atin. Nandun, minamahal, talagang hindi pinapakita ang mga bagay na yan, minamahal. Ngunit mga nangyayari lang ang mga bagay na yan, minamahal, kapag tayo nagkukulang. Nandun, minamahal, talagang hindi tayo nagsusumikap na talagang magpakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ganun kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, dahil lang ating pinakamamahal na Panginoon ay laging nagpapatnubay sa atin, minamahal, laging gumagabay sa atin. Kaya ito yung nagsisilbiring talagang grabing babala, minamahal. Kaya ating basahin po, minamahal, dito po sa may aklat ng Mateo, Kapitulo 12, ang talata po ay 43 hanggang 45. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo Kabanata ay 12, talata po ay 43 hanggang 45. Ito pong nakasulat. Datapwat ang karumaldumal na espiritu, kung siya'y lumabas sa tao, ay lumalakad sa mga dakong walang tubig na humahanap ng kapahingahan at hindi makasumpong.
Kung magkagayoy, sinasabi niya, babalik ako sa aking bahay na nilabasan ko. At pagdating niya, ay nasusumpungan niyang walang laman, walis na at nagagayakan. Kung magkagayoy, yumayaon siya at nagsasama ng 7 pang espiritu na lalong masasama kaysa sa kanya. At sila'y nagsisipasok at nagsisitahan doon at nagiging lalo pang masama ang huling kalagayan ng taong yaon kaysa sa una. Gayon din ang mangyayari sa masamang lahing ito. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pagpalain na mahal na Panginoon kanyang mga salita. Amen. Praise the Lord. Ganyang minamahal talagang ito yung magsisilbi talagang paalala ng mahal. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, minamahal kapag tayo nagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, nung tayo makakilala sa ating Diyos na buhay, ang espiritu ng kaaway ng mahal ay umaalis at pumapasok ang espiritu ng mahal na Panginoon. Ngunit kapag tayo nakapagpabayaan, ating talagang hindi natin nabantayan, minamahal, ating talagang napabayaan na, minamahal, na talagang ating mga supposed to be na bunga ng espiritu, sa halip na tayo mapagpahinuhod, nagiging magagalitin, nagiging bugnutin, minamahal. Isang nakakatakot na bagay, minamahal. Kaya dapat sa ating mga Kristiyano, minamahal, talagang ating makita lagi ang mga bunga ng espiritong ito. Malamang niloob ng pinakamamahal na Panginoon, minamahal, kung sana, minamahal, talagang ating talagang isaisip o mas maganda siguro ito, i-imprenta sa ating mga bahay, minamahal, talagang ating makita ang mga bagay na ito, minamahal, upang ating mamonitor, minamahal, baka minsan mali na pala yung kilos natin, minamahal, nandun, minamahal, talagang nandun na pala, minamahal, talagang nagiging nalilihis na tayo sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun, minamahal, talagang isang grabing babala ito, minamahal. Imagine, ang pinakamabigat pa, minamahal, na magiging sitwasyon, minamahal, dahil yung kalagayan, minamahal, na kung paano, minamahal, ang nagbisyo niya lang na nung bago makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, siya ay manginginom lamang, siya ay sugarol lamang, hanggang sa dumating talagang, sabi pa nga, nagsasama pa ng 7 mas lalong higit pang masama. Kaya nagiging pahirap patuloy ang lalong sitwasyon ng isang Kristiyanong yan, minamahal. Kaya ito'y talagang kinakailangan na talagang ating mapagbantayan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At talagang dapat talaga tayo na manatiling ganyan, na tayo talagang mapanatili ang bunga ng Espiritu sa atin, minamahal. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, yan din ang magpapatotoo sa atin, minamahal. Na kapag pagdating ng panahon, minamahal, yan ang kasama natin nahaharap, na yan ang magpapatunay na tayo mga anak ng Diyos. Ating mong basahin, minamahal, dito po sa may aklat ng Roma, ang talata po ay 8, versikulo 16. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, kabanata ay 8, talata po ay 16. Ito po ang nakasulat. Ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, minamahal, kagaya nga po niya, minamahal, talagang isang kung gaano napakahalagang bagay na tayo magkaroon ng Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon at manatili, minamahal. Talagang dahil, sabi nga ng Biblia na ang babalikan ng pinakamamahal na Panginoon, yung walang kulubot, walang bahid, minamahal, ang babalikan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At alam naman natin talaga, minamahal, na talagang walang matuwid, wala kahit isa nandun. Talagang ang mga Kristiyano ay talagang nagkakamali din, minamahal. Ngunit alam naman natin, minamahal, na talagang ating pinakamamahal. Kaya lagi tayong sinasabihan, pinapangaralan, minamahal, na talagang huwag ka nating kalimutan pagkakatipon, tayo dumalo lagi. At laging maramdaman ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang huwag natin pabayaan, minamahal, na talagang sa ating pagkakatipon ay hindi natin maramdaman natin ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa ating pagkadama ng presensya ng pinakamamahal na Panginoon, kapag tayo nagsisi, on that very moment, tayo nagiging perfecto sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay po, minamahal, na gano'n na lamang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Of all people, minamahal, na talagang binigyan tayo ng grabing grasya ng pinakamamahal na Panginoon. Masigit tayo sa mapalad, minamahal, dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon ay nagpakilala sa atin. Nando, minamahal, na talagang nalaman natin kung sino talaga ang tunay na Diyos at kung paano tayo binago at kung paano tayo pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat di man karapat dapat, minamahal, andyan ang grabing pag-ibig ng pinakamamahal na Panginoon at lagi tayong pinapatnubayan. Praise the Lord.
Kaya isang grabing pagpapala yan, minamahal, sa atin, minamahal. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa may aklat ng unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 20. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng unang Juan, kabanata po ay 5, talata po ay 20. Ito pong nakasulat. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo nasa Kanya na totoo. Sa makatuwid ay sa Kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tignan nyo, manamahal. Talagang ating pinakamamahal, Panginoon, sa ating mga nagpakilala ng grabe, manamahal. Na doon natin nalaman na siya'y Diyos na makapangyarihan sa lahat, na siya'y Diyos na talagang mahabagin, siya'y Diyos na laging nagpapala at pumapatnubay sa atin, manamahal. Ngunit yan, manamahal, ay hindi inireveal kahit kanina, manamahal. Ngunit talagang napakabuti ng pinakamamahal, Panginoon, huwag tayong masaya sa mga bagay na ganyan, manamahal. Bagkos ating ganapin, manamahal, ang kalooban ng Diyos na pinapagawa sa atin, manamahal. Dahil ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating isipin, manamahal, na sa mga oras na ito, bakit pa tayo nandito, manamahal? Tayo nakakilala 1995, 1990, manamahal, ngunit hanggang sa ngayon nandito pa tayo, manamahal. Ngunit alam natin, manamahal, na mayroong ibinibigay na trabaho sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang tayo nais pang gawing asin at ilaw ng sanlibutan ito, manamahal, na talagang wag natin pagpabayaan, manamahal, na sabi nga ng Mateo, manamahal, 28, manamahal, nandun, manamahal, na talagang ang nais ng pinakamamahal na Panginoon ay talagang tayo humayo. Lahat gawing alagad, manamahal, lahat ng bansa, manamahal. Ngunit ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandun, manamahal, ng grabing pagpapala. Nandun dahil sa gawain niya, manamahal, yan na nagtatakip ng grabing ating mga pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. At lalo tigit ang grabing pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, nandun, manamahal, na talagang sabi ng pinakamamahal na Panginoon, na hindi tayo iiwan hanggang sa kahuli-hulihan ng sanlibutan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tunay po, manamahal, na ganyan magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ating panghawakan ang grabing pangako ng Diyos, manyan, manamahal, na talagang kahit sa mga hanggang sa huling araw na, manamahal, ang grabing pag-ibig ng pinakamamahal na Panginoon, ang grabing grasya ng pinakamamahal na Panginoon. Sa totoo lang, sa ating patuloy na paglilingkod, amen, praise the Lord, hindi ito isang bagay na tayo naging mainit dahil sa ginusto nating mainit. Hindi nating ginawa ito, manamahal, na talagang tayo naging masipag na Kristiyano dahil ginawa nating masipag tayo, manamahal. Hindi nating ginawang nagsisi dahil gusto nating magsisi, manamahal. Ang lahat ng mga bagay na ito ay ang Diyos ang nagkakaloob sa atin. Ang Diyos ang nagpapainit sa atin. Ang Diyos ang nagbibigay babala sa atin. Ang Diyos lahat ang gumagawa para sa atin. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kahit nga po yung pagsisi, manamahal, hindi yan kusang ginagawa ng tao, ngunit ang Diyos ang nagbibigay niyan. Ngunit kahit maging yung pagkaalam ng katotohanan, manamahal, kahit anumang salita ang sabihin ng kahit sino mang mga ngaral, manamahal, kung hindi buksan ng Diyos ang isipan ng isang tao, manamahal, hindi niya po ito maunawaan. Ngunit grabe ang pag-ibig sa atin ng pinakamamahal na Panginoon dahil ang lahat ng bagay ay inihayag sa atin. Lahat ay talagang lantaran na sa atin, manamahal. Nandoon, manamahal, talagang wala nang inilingid sa atin. Hallelujah. Ito'y grabing pagpapala kapag tayo nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito'y mga grabing patunay, manamahal, ng ating mga karamdaman, manamahal, kapag tayo dumalangin sa pinakamamahal, Panginoon, tayo pinakikinggan na mahal na Panginoon. Nandun ang grabing mga talagang pagsubok, grabing disgrasya, manamahal, kapag tayo sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, karakaraan dyan ang katugunan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Iyan ay isang grabing pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi kayang tumbasan, manamahal. Maging sa mga oras man na ito, manamahal, marahil mga iba sa atin, lalo na sa panahong ito, talagang dumarating ang grabing taghirap, may mga grabing pagsubok. Ngunit alam niyo, manamahal, napakabuti ng Diyos, manamahal. Kahit gaano mang kahirap ang mga bagay na yan, atin lamang tiisin dahil nalalapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. At lalo't higit, manamahal, sa grabing mga ating dinaranas na yan, yung mga kakulangan lamang sa pinansyal, kakulangan lamang sa anumang bagay, manamahal, na material na bagay, mas higit pa yung nasa atin, manamahal. Ang mahalaga, pag nasa iyo si Kristo, nasa iyo ng lahat.
Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At dito na po nagtatapos manimahal at akin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Joben Ferrer, para sa altar ko. Amen. Praise the Lord. Tayo po lahat mga minamahal yung sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. When the ocean rises and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the floods, and I will be still. Know you are God. Isa lang po mga minamahal. When the ocean rises and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. I need now under your wings. Praise the Lord. Cover me within your mighty hand. When the ocean rise and thunders roar, hallelujah, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. Glory, hallelujah, hallelujah. And I will be still, know you are God. Find rest for my soul. Glory to God, hallelujah. In Christ alone. No peace found in quietness and trust. When the ocean rise and thunders roar, hallelujah, hallelujah. So above the storm, God, you are king over the praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. And I will be still, know you are God. When the ocean rise and thunders roar, we worship with us, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You are and I will be still, know you are God. Hallelujah, hallelujah. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. And I will be still, know you
Praise the Lord. Hallelujah. Walang bagay tayong tinatanggap na hindi binigay ng Diyos. Sa bawat araw na ating buhay, nararamdaman natin ang pagkalinga ng Diyos. Hindi tayo kinakailangan matakot sa bawat araw na ating hakbang. Trust Him. Be still and know that I am God. be still And and know that I am God. Be still and know that Even- I am God. I am the God that healeth thee. Hey, the God am the healeth thee. When the ocean rise and thunders roll, the word wanted to be praised, oh my God. I will soar Marami ka pulihin at pasalamatan. of the storm. Hallelujah! Father, you are King. Ikaw ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. And I will be still, know you are God. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you Praise the are Lord, praise the Lord. open the Amen. flood. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. And I will be still, know you are God. Sabi po mami naman ng mga bisita, ating beloved viewers, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Tanging Diyos na nagmamahal sa iyo at sa akin. Kung ikaw ay nanghihina, humingi ka ng kalakas. Kung ikaw ay nalulungkot ngayon, humingi ka ng kagalakan. Kung ikaw ay may karamdaman ngayon, humingi ka ng kagalingan. Hindi madamot ang Diyos. Walang distansya pagkalimita sa kanyang pagpapala sa iyo. Tanggapin mo ang ating mahal na Panginoon. Huwag kang mahiya. Saan ka man naroon? Taas mo yung mga kamay. Ibigit mo yung mga mata. Lahat ng aking sasabihin, sabihin mo rin. Sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan, ngunit nais ko'y na magsisi. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sa punang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kami na lamang po. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinagamamalapay ng Jesus. Narito yung mga anak tumanggap sa iyo
bilang pananampalataya nila na ikaw ang Diyos na tutugon sa kanilang mga pangailangan. Ano man kanilang pangailangan sa oras na tumanapay noon, walang nalilingid sa iyo. Abutin mo sa may malang kaparaanan. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip, salit, katotohanan. Nawa hindi tayo natuloy ng kanilang paglingkod kung simula pa lamang nawa at tumanapay noon. Isulat mo ang kanilang pangalan sa kanilang buhay. Sampo ng kanilang mga mahal sa buhay, manapay noon. At ikaw, malapay noon, na maghali sa kanilang puso sa bawat araw, malapay noon. Pagpalain mo kami lahat. Ito ang aming samot panalain. Sa pangalan ni Jesus, in Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga pangailangan. Kung kayo po yung may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po yung may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po yung may mahal sa buhay na sa ating lapit sa malapay noon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay na Jesus ay salita. Kapag aming maramdaman sa ating Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida. Ang pumaminaman ng mga manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. Demonyong cancer, TB diabetes, leukemia, COVID-19, high blood, stroke. We can look us out in the mighty, we cast out in Jesus' mighty name. Lahat ng pagkumabigil sa iglesia, mga panalamig, ay kumanti ko sa out in the mighty of Jesus. Cast out in Jesus' name. Be healed, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout, hallelujah, praise the Lord. Amen. Bilang pananampalataya ng ating po mga panalangin ay atin na po natanggap. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Praise the Lord. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan na po natapos mo, minaman natin pong para sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo dadako mga minaw sa ating pong mga announcement. Narito ang ating mga beloved elder, Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Ating pong beloved elder, beloved brother Joven Pereira. Marami pong salamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Na patuloy po tayong sinasamahan. Ipinapadama ang kanyang matamis at banal na presensya. Hindi po tayo iniiwanan. Amen. At higit sa lahat pang minamahal, kanyang banal na salita na ating pong napakinggan na pag-aralan sa araw nito. Amen. At ano po darako mga minamahal sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. At bago pong lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nakuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ating din pong ipinapabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. At lagi po natin inaalala po, mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iriyon po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa lahat po ng naaabot, amen, ng hinig na ito sa lahat ng mga beloved, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating Facebook live streaming, sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na magbisita. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamanap na Jesus. Amen. May practice po, mga minamahal, ang ating pong beloved adults choir. After po ng closing prayer, maging ating pong mga beloved youth and singers choir. Amen. At wala pong practice ang ating pong mga beloved Jesus Finest Generation choir. Amen. 3 times a week po, mga minamahal, ang regular na pananambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dito po sa Barangay, amen, 157 Barangay Baybay Mamarlao along Palaming Road po. Tuwing araw po ng Miyerkules, mga minamahal, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes,
ating pong Friday overnight worship, kaya't magsisimula po ng alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Tuwing araw po ng linggo, mga minamahal, magsisimula ng alas 9 ng umaga at matatapos po ng alas 3 o alas 4 po ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, ang ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag, Tamundong Residence. Araw po yan ng Martes, mga minamahal, alas 3 hanggang alas 5 po ng hapon. Amen? 10 piso, 5 piso ating daan po dyan sa may formation para po yan sa ating pong TV program and radio program. Manood po tayo ng ating pong programa, mga minamahal, kung nais nating ma-revive yung ating pong pananampalataya, mga minamahal. Amen? Yung ating paglilingkod sa ating pong pinakamamalapang Diyos, manood po tayo, mga minamahal. Amen? Ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang nangangaral po. PTB 8 po yan, mga minamahal. Amen? PTB 8, PTB 4, mga minamahal. Amen? Araw po yan ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang alas 12:15 na madaling araw po ng linggo po, mga minamahal. Amen? Ating pong i-share, mga minamahal, yung ating pong Facebook live streaming, JMCIM, San Carlos, Pangasinan po, mga minamahal. Amen? I-follow po natin, mga minamahal. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen? Una po nating isama ang ating pong mga loved ones sa gawain po ng ating pong pinakamamalapang Diyos. Amen? Ating mga kaibigan, kapitbahay, katrabaho, kababayan. Isama po natin, mga minamahal. Amen? At ating pong i-follow up yung ating pong mga minamahal na mga kapatid na hindi na po natin nakakasama. Amen? Hindi na po natin nakakapiling sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Namimiss na po sila ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen? At kabilin-bilinan po, mga minamahal, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung nais po nating makatiyak sa ating pong mga kaligtasan, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling po ng ating pong pinakamamahal na Jesus, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Wag na po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Lagi po tayong dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? At isama na rin po natin, mga minamahal. Amen? Daluhan na rin po natin ang araw po ng Martes, ang Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag. More praising, more blessing po, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, mga minamahal, tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Sa tagumpay na ipinagkaloob sa atin sa araw na ito. Ating pong ipinagkakaloob, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Jan Aquino para po tayo pangunahan sa ating pong closing prayer. Praise the Lord.